Hi guys! For today's video, mag-unbox tayo nitong Partyful Bass Boost JBL PartyboxEncore, something like that. Buksan na natin guys at i-testing natin kung talaga bang maganda talaga tong JBL Encore na to. Actually guys, maganda yung nakuha kong deal dito. Original price niya talaga is, kung sa, like sa market, yung cost niya is 3,700 something. Pero, nakuha ko lang siya ng 1,800. Kasi meron guys, nagbukas na bagong store ng mga gadgets at mga tools doon dito malapit sa amin na bayan. Bago lang siya, wala pang isang buwan. Tapos yun, meron silang pa discount keme sa mga bago nilang customers. So ito na guys, buksan na natin para ma-testing na natin kung talaga bang party box talaga to. Wait lang. Meron tayo guys isang box. Tingnan natin kung ano to. I think ito yung microphone. Yes. Manual. May battery. Cord. Ano? And the microphone. Tingnan natin. Let's see. Tanan! Ang cute niya, di ba? O yan, ito yung itsura ng microphone. Okay? Ito muna. And, ilabas na natin tong speaker na to. Hirap pala guys, mag-isa. Naghalo. Nabagsak siya. Diba? Unang unbox, nabagsak po siya. Yeah. So guys, ito na siya. Ganito na yung itsura niya. Yan. Tapos meron ditong mga whatsoever dyan. Ito yung ilalim niya. Medyo mabigat, pero mas handy siya kaysa dun sa mga naunang labas ng JBL na karaoke. So, let's see. Ay, basahin muna natin yung manual. Quick start guide. Atin siya guys. Quick start guide. Ayan. O, diba? Ito, warranty, chuchu, product registration, and everything. Basahin natin ito. Una, Bluetooth device. Yes, yes, yes. That's it guys. Thank you very much.